Sige, ano to ni Intalo? Sige. Tang shoulder mo, taas mo. Sino mananalo? Okay, anong prediction natin ng score? 2-0. 2-0. Raise to 3 man. Paano sa Monday na? Ano ang mat mo? Plus. What is up mga brother? Namimunggus. Dili ni about sa munggos, about ni si Sekwens. Pildiho na mo ang mga babae. Mapildi na po may ani kay naila atian. Mapildi na sa kay naila atian. So, kumanto mi ilang atian, nya magduwa mi Sekwens after sa dinner. Nya amo sa dining ihatag ni atian. Among gift niya, ni atian og ni Tio Graham. Kani siya. Tara. Oh, wow. Kamera nagbuhat ani. Kamera nag-laser ani. Si Intan ang nag-calligraphy niya, ako ang nagbutang sa akuan sa board. Sige, so lahos-lahos ta, uban ta didto. Nandito na ang aming MVP. So brother, ako silang giingnan. Brother, ako silang giingnan nga. Karong gabi una makadaog ta sa Sekwens. Oh, kay naman nila Tiyo. Si Tiyo may makapadaog ninyo. Tambakan natin sila. Tambakan. Yes. Tambakan. Today is the day na mananalo kami sa Sekwens. Nandito na. Ready na ang MVP natin. Nandun na sa loob. Ha? So, mananalo na kami ngayon sa Sekwens. Kagabi, hindi kami nanalo. Pero ngayon, mananalo na kami. Brother, ready na? Game? Ay, ready na. Anong laro ba natin ngayon? Sekwens. Okay, sino? Prediction natin, anong score nila ngayon? Race to 3? Anong race to 3, 0 girls, 3 men. Okay, yan ang prediction. Sino mananalo? Lalaki. Oh, lalaki. Meron tayong bagong guest na naman. Ito naman, matibay ito eh. Ito yung MVP namin. Anong prediction sa game natin ngayon? Kasi nandito ako, Wow! 0 sila, 3 tayo. Wow, same kayo ni Brother Maloy. Yes, on the bad prophecy. Pero mga ilang minutes kaya nating itapos yung laban. Every game, hindi sila makakabuna kahit 1. Every game, 3-0. Alak ka, And then, maximum of around Audacity! 5 minutes. Alright, yes, so boys manalo. Prediction nila, boys ang mananalo. Tanungin natin ang Disney princess. Sino mananalo? Siyempre. Ano? Girl power. Okay, anong prediction natin ng score? I think 2-0. 2-0. Raise to 3 man. Paano sa Monday na? Ano ang mat mo? Plus 1. 3-0. Yes. Suma 0 ang mga boys. Hindi, mga 2-3. Ganyan. Ah, 2-3. Grabe. Sino ang 2? Sino ang boys? 3. Alright. So, panalo ang girls. Ganon. Eto, tatanungin natin ang masyado niya tong dinidibdib every laban. Kinakabahan pa minsan. Tanungin natin to. Yes, Intan. Ano? Prediction. Sino mananalo sa gabi na to? Marketplace ang mananalo. Again, sino man sorry, nag-loading kasi ang busog. Parang lalaki siguro. Feel ko kami pa rin. Anong score natin prediction? Chance na lang, 1-3. Grabe. Grabe. Tingnan Diba? natin. Nakita na natin yan noon. I-play na naman ulit. Okay. Parang yung dalawa mananalo, yung dalawa mananalo. Last tanong ito sa isang MVP namin. Kuya, sinong mananalo ngayon? Feeling ko, kasi nag-celebrate na tayo, so yun yung celebration natin eh. Kailan ba kami natalo sa bahay na to? Yes, Kailan ba kami natalo sa bahay na to?
Ngayon na. Ngayon. Isa sa mga kasamaan din to ng isang masyadong dinidibdib yung laban. Nagagalit to pag natatalo, naiinis pag may dinadaya. Ito isang kwan din to eh. Bigatin tong na player nila. MVP ba to nila? Go. Sinong mananalo? Anong prediction ng scoring natin? So, una, kayo mananalo. Tapos yun na yun. Una kayo mananalo. Yun na yun. Tapos kami na. Kasi race to 3. So, makakascore kayo ng 1 sa umpisa. Tapos the rest kami na. Ginagawa mo. Ako naman, parang ang hirap naman ipaglaban itong mga kasama ko kasi. Ang hirap na ipagtanggol eh. Nasa momentum kami, manalo kami isang beses. Ayun. Masyadong maaga mag-celebrate. Nakalimutan may 2 game pa. Daming ritual. Bakit kaya kami natatalo? Bakit kaya, brother? Ay, kasi ang daming ritual. Isa sa MVP namin, tatayo, magtitimpla ng kape, iinom ng tubig, iihi. Ay, grabe. Ang daming Nadidistract. ritual. Nadidistract. Naku, yan talaga. Bade, sino pala yon? Ay, blind item. Brian Kapitan. Ay, Tao ba yan? tao. Tao. Tahimik ba yan? Ay, oo. Hindi. Di tahimik. Hindi. Gusto niya Pero gusto niya maging tahimik. Gusto niya maging tahimik. Imposible naman siguro Ay, yan. pwede. Brother, ikaw palang dahilan bakit natatalo kami? Hindi makapagsalita ako. May petition nga kami, brother eh. Pag may mga finals game kami, pwede ba natin siya ipalipad muna sa Australia? Australia muna siya. Tayo ganyan. Pwede bang ilipat muna siya sa iba? Pwede. Pag mga finals game na talaga. Okay. Ready na matalo ang girl. Parang ang tatay ko pag kumailan. Iba-vlog namin yung pagkatalo ninyo. Pagkatalo ninyo. Kasi, sabi mo, pagkatalo ninyo. Brother, ingat ka. Be careful what you say. Sabi na ng asawa mo, mananalo na kami, oh. Hi guys, mag-start na mag- 你求了神切哇，我的神切，是你的。不介生气的，我的神就是神。Eto na, magkakalaman na. Sinong nauna? Ay, this is the sign of victory. Ayan na. Kami na. Kami na ang mananalo. Yes. Si Melay dapat. Yes. Ako. Melay, ikaw na. Ako. Brother, okay pa din. Ma-apply pa din, brother. Bisaya yan. Si Alice na. Nakagad. Ay, wow. Very good, very good. Ay, panalo na to. Pinitem siya tayo, manalo tayo. Pagkipat muna tayo para ano. Para Yung lakas nung ano. mas malakas yung panalangin ba? Kami na ang mananalo. Kami ang mananalo. Uy, ba't may ano? Okay, ako bahala sa inyo. Sige, ibagay mo. Sige na. Ay, Sana ba? Manalo na ba tayo? Hala, ate. Din ka po at ablo ate. pag may red kasi Salamat, dito eh. sister. Si Samsam naglagay. Para kasabsab. Bigyan, save one. Lalim na. Lalim ng hininga. Nice done. Block it, baby. Ano lang. Ano din makaabot pa, brother? Anahin mo na. Mahal talaga ako niya. Shine bright like a king. Huwag ito po po niya. Uy, ako Intense ng laban. Huwag na balance. Ano eh? They're winning. Yeah. 10,000%. Nagkaroon ng Technical difficulty. Oh no. Queen like diamond. Ayan na, matutunan sila. Hala po na sila. Oh no. So, Diritan ko tan. Tapos si Maloy. Ay nakamagkuha labi kay
Tatapusin niya na. Hindi na. Ala, Tapos na to. ala ko. Itabi mo anak, ako na. Hala ka. Hala. Sige, ano to ni Intan, no? Sige, sige. Yung shoulder mo, taas mo. I'm just playing the submissive wife. In front of you, pero mamaya yan. Cheaters never gonna Tinignan niya. Cheaters never Okay, round 2. Guys, sama guys. Mang magpapanalo sa amin. Dyan. Brother Chinese. 你吃好了，好了，好了，好了。好了。Hi. Ano yun? Parang close na yun. Kaya yung energy ko kanina sa laban na. Kapag di sila Dapat na nag-usap, to. Oh, hindi sila nag-area. Nag-uusap-usap kami. Ni chow le san chiwa. Oh my God! Lumalaban. Oh no. Masikip, kung saan masikip. Excuse me. Yung paa mo ni. Maipit. Ay, ay, ay. Ay, 6 speeds yan, brother. Ay, speed man. buong galing ah. Sasabihin ko sana church planting. Ay! Kabahan na tayo. Manalo na kami. Nakawan sila? Oo. Madaya kayo, nagkakwentuhan. Nadaya. Nagkakwentuhan sila. Nagkakwentuhan sila, madaya talaga sila. Nakita ko yung mga mata nila, brother. Oo. Ay! Hindi nyo alam yung sikreto. Ako yung nagbalasa. Kaya nalaman ko. Ibalik niyo yung energy ko nung una. Ibalik natin. So mga brother, sa round 2, daog ang... So 1-1. Laban ba? Lucky Jack. Uy! Talaga nilang manilip. Mga Oo, kailangan yung manilip. Oo, nanilip. Paalam naman ako. Uy, hindi kasi ganyan maglaro. Subukan natin ngayon, tingnan natin ha. Gigigil ako sa inyo. Hala! bingo. Bingala. Ayan na. May jack pero... Daya. Agay! Hi! Wala. Yan kasi. Ay, yung isilip niya. Baka pumunta na ng toilet niya para lang makita yung garahe. Kung padamihan ng waitings, panalo kami. Apat. Yes. Meron pang isa. Hala! Tanggalan mo yung dalawa. Nala, nagatingin ka na, baby. Ikaw ang napahita. I don't like it. Laking ambag. Panalo na kami. Panalo na ka. Sabi ko talaga. Naramdaman ko talaga. Naramdaman ko.
O, kaya na mag-video. Ito na Pangalawang trait na natin to. Kami lang yun. kayo, tingnan natin. Kami lang yung nakakaganyan. Oy, excuse me. For the record, kami Raise lang to nakakakuha 5. ng- Guys, nanalo yung girls. Okay, First guys. out. Last round. Hindi nila mag-usap-usap kasi talo na sila. Guys, alam niyo na. Ito iniwan sa 7. Ato, Jollibee, Bagno. Ang dami. Imagine mo yan! 3-0! Brother! 3-0! Oh, chicken! Wala. Ustisya! Nice one! Nabigyan. Mga pandaraya ka na, panalo pag nandaya. Hindi, masyado namin ginalingan kasi. Sige, hindi tayo magsalita. Sige. Hindi tayo magsalita, ha? Wala kasi binatbat yung alas mo, pati yung malunggay. Uy, Sam! Bakit pa ka ganyan? Love, naninilip ka lang. Palit na kayo, palit kayong mintan. Palaging naninil ka. Hindi siya. Ito ka daw, Hindi na sa yung card niya. Hoy, gusto talaga manalo. Ano yun? Love, magbukuti. Love, mag-upo daw ikaw lang. A few moments later. You feel the love tonight. Can't Boba, brother. you? Hoy! Nasa man mo? React man lang. Sagsay, bibit na natin yung sen. Kami na connected. Connected. Lahat yan. Connected. Live blood ako sa inyong tatlo. Panalo na sana tayo. Iba-iba mga tinatanggal nyo eh. Kami pa talaga yung ano. Tanong mo sa kanya kung nakabuo siya ng kahit isang straight lang. Tanong mo sa kanya. Nakabuo ka ba ng isang straight? Ako yung starter. Wow. I ignite the fire. Wow. In any industry, we need pioneers. Wow. Sad night. Babawi na lang kami bukas. Bukas isiro natin. Alright guys, so see you tomorrow. That's it for today's video.